Hello fellow grower, magandang araw po. Meron akong tanim na atis dito sa container. Ayan. At itong atis na to ay namunga na rin. Ngayon ang problema ko sa kanya, masyado siyang tumatangkad, kagaya niyan. At hindi rin karamihan yung kanyang mga sanga. So ang solusyon na gagawin ko dito ay ipuprune ko siya, puputulan ko siya. Tatanggalin ko lahat ng sanga niya na mataas at puputulin ko siya dito sa ibaba. Ngayon, naputol na siya. At ito parang hanggang dibdib ko na lang yung taas nito. Yan. At from here ay aasahan ko siya na maglalabas ng mga bago niyang sibol dito sa mga growth points. Alinman sa mga growth points na yan, sa mga nodes na yan na nakaumbok sa kanya. Okay? Magkaroon tayo ng susunod na video para maipakita ko sa iyo ang development itong atis na pinutol ko. Ayan. Tanggal na yung matangkad niyang taas. Mababa na siya ngayon. Hintayin natin susunod na video para makita natin kung saan tutubo yung mga bagong sibol niya. See you in the next video right after this. Alright, today is December 10 at ito na yung update natin doon sa pinutol ko na atis. Ayan. May mga bago na siyang sprout. Marami yung lumabas sa kanya. Yun nga palang unang video, dated November 22. So today is December 10. So around 18 days. Less than 3 weeks, almost 3 weeks. At ito, meron ng mga sprout itong ating atis na pinutulan. So gaya na nakita mo sa unang video, masyado na siyang tumatangkad. Stretching na siya masyado, kaya pinutulan ko. And right now ay around 4 feet na lang yung taas niya mula dito sa flooring. Isa itong paraan para makontrol natin yung paglaki ng ating tanim sa container. Halimbawa kahit mga puno yan, kahit mga fruiting trees. So halimbawa dito itong aking avocado na nandun din sa timba. Ayan, around 4 feet lang din yung taas niya. Ito namang aking Chico, tumataas ito, pero around 2 weeks ago pinutulan ko siya dito. So yung main stem ang pinutol ko, ang naiwan sa kanya itong mga laterals. At ang kaganda dito sa Chico, tuloy-tuloy lang yung kanyang pagbunga. Whole year kung magbunga itong Chico ko na ito. The same follows with other fruiting trees na nakatanim sa container, kagaya nitong aking goyabano na ganun din, pinuprune ko rin siya para wag siyang masyadong tumaas. Itong aking tanim na banaba na nasa container, ganun din, pinuprune ko rin yan para hindi siya masyadong tumaas. The same follows with my lagundi. Yon, yung malilitan dahon, lagundi yon. So ganun din yung principle na ina-apply ko dito sa aking tanim na atis at sa iba pa. Pinuprune ko siya ng mababa para masigurado na hindi sila masyadong tataas. Ngayon, ang tanong natin, gaano ba dapat kababa yung gagawin natin pagputol dito sa ating fruiting tree or tree na nakatanim sa container? Well, dito po, ang rule ko lang dito, sa akin lang naman ito, ang pinakamababang pwedeng maging putol natin dito ay at least 2 feet from the base. Mula dyan, around 2 feet, mga hanggang dito, ito na yung pinakamababa. Huwag ka nang bababa pa sa 2 feet. Yan, mga dito sa 2 feet, diyan ka mag-umpisa magputol, pwede na yan. Base lang yan sa karanasan ko. Pero kung sa experience mo, pwedeng mas mababa pa doon, ay nasa sayo na yon. Sa akin kasi, ang naging karanasan ko, pagka masyado mababa ang ginawa kong pagputol, halimbawa pinutulan ko dito, mga 1 foot lang ang taas, ay tuluyan ang natutuyo itong main trunk. So, ang ginagawa ko, at least 2 feet yung taas. Ito naman, around 4 feet naman ito. Yan. At ganyan, kita mo,
tuloy lang siya naglabas ng bagong sprout. Alright, sana po nagkaroon ka ng idea kung paano mag-prune ng ating mga puno na nakatanim sa container. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!